Ayan, mga kabunyog, mga kababayan, saan man pong panig kayo ng mundo, nasa Pilipinas man po kayo o nasa labas ng bansa, anong oras man po dyan sa inyo ngayon? Uh, ah, nanunood man po kayo ngayon ng live o replay? Ha? Ah, umaga man po sa inyo dyan, tanghali hapon gabi, ang ating pong pagbati ng magandang araw, Pilipinas at mundo. Ah, mga kabunyog, sa totoo lang, ang mga nag-iingay ngayon, nangangalaiti sa ginawa doon sa Uh, pag uh, raid sa mga compounds ni Kibuloy ang nangangalaiti ay sila Duterte, sila Roque, sila Celes, sila Badoy, ah, yung mga DDS. Eh itong si Eric Seles pinanood ko yung live niya, ah sa SMNI. Ah, grabe ang ano niya, nalabag daw ang karapatan. Ah, grabe daw ang uh, human rights violation daw ang ginawa na paglusob doon sa compound ni Kibuloy. Sos. <laughs> kayo, nung nang re kayo, may mga due process due process ba kayo? Mayroon ba kayong mga human rights human rights sa inyong mga red tagging? <laughs> eh, sos! <laughs> ha? Itong mga ito, kung makapagsalita, akala mo sila yung mga tagatangkanggol ng human rights. <laughs> sila yung mga nang abuso, naglabag ng human rights nung panahon ni Duterte. Ay buti nga ngayon sumusunod sa proseso yung PNP SAP at saka si IDG. <laughs> 'Di ba? Oh, sumusunod sa proseso yung CIDG. Kaya lang naman marami silang pwersa, mga 100 yung pumunta doon. Kasi nga hindi alam naman nila na may mga tao si Kibuloy na pwedeng mag-react. tingnan nyo kahapon. Ha? Anong ginawa nung mga tao ni Kibuloy? yung mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ, oh, di ba? Nakahanda sila. Anticipated nila na talagang anumang oras pwedeng lusubin ang kanilang compound. <laughs> di ba? Ano yan eh? Malinaw dun sa nakita kahapon na yung mga tao ni Kibuloy, mga followers ni Kibuloy, ay uh, uh, gagawa ng kaguluhan para lang protektahan ang kanilang sinasabing ano daw, Ah, mahal na pastor daw nila 'yon. Ha? <laughs> ah, 'Yon, makikita naman doon. Anong ginawa ng mga followers ni Kibuloy? Inakyat yung ano eh, yung uh, fire truck. Anong ginawa? Ha? Ah, mayroon nga ngayong vlog na lumalabas na ginamit din ng bumbero eh, yung ano, yung water cannon. O, oh, nang gumamit ng water cannon yung mga Kingdom of Jesus Christ members. Ha? Ah, o oh, yun, oh, sabi ni Erwin Barela, binumba pa nga ng tubig, ng tubig ang mga pulis. Ha? Ah? Sa totoo lang, hindi naman pumunta doon ng mga pulis na gagamit sila ng pwersa. Hindi. Kaya lang nakita nila na yung mga supporters ni Kibuloy, parang willing, ano talaga, planado nilang maglikha ng kaguluhan para protektahan ang kanilang pastor. <laughs> ang kanilang, ano, ang kanilang na uh, pinapanati kong pastor. Yun ang malinaw dyan. Pero sumunod pa rin sa proseso ang mga police, ang mga, ang mga special action force. Sumunod pa rin sila. Tapos ngayon, sasabihin ito ni La Duterte, overkill. <laughs> overkill daw. Ha? Tapos galit na galit si Raroque, galit na galit yung mga DDS. Dahil daw, ano, grabe na daw, marshalo na daw ito. Anyway, basahin na natin yung statement ni Duterte, ha? mga kabunyog. Kasi may linabas na statement si Duterte. Oh, ito, basahin natin. O, ayan, mga kabunyog. Oh. Ayan, yan ang statement ni Duterte. Ayan. Statement of former President Rodrigo R. Duterte, 10 June 2024. I strongly condemn the use of excessive and unnecessary force in serving the warrant of arrest for Pastor Apollo Sikibuloy of the Kingdom of Jesus Christ by police officers who are not even from Davao City. This incident occurred within a place of worship and on school premises which is absolutely unacceptable. Wow! <laughs> ha? Galing kay Duterte yan mga kabunyug, <laughs> Galing kay Duterte yan ha' ah, yan ang statement ni Duterte mga kabunyog mga kababayan. Ang ginawa daw kahapon ah, na ah, paglusob sa mga compounds ni Kibuloy kung saan gumamit daw ng excessive, sobra at unnecessary na force. Ibig sabihin hindi kinakailangang force. Ngayon ang tanong, gumamit ba kahapon ng excessive and unnecessary force? Wala. Wala akong nakitang excessive and unnecessary force doon eh. Ang nakita natin doon kahit sa video makikita, ang ginawa ng ano, gumam ano sila, giniba nila yung gate. Ha? Giniba nila yung gate ng mga pulis, Special Action Force at CIDG bakit? Eh, hindi sila pinapapasok eh. <laughs> hindi sila pinapapasok. Eh, ganun talaga eh. Nakalagay naman sa ano yan eh. Ito talagang si Duterte, Tawang ko ba kung abogado ito? <laughs> Malinaw yan. Pwede bang gumamit ng pwersa? Ha? Ah? Justified bang gumamit ng pwersa kapag magsiserve ng warrant to arrest? Oo. Oh. Ano yan? Oh, Ito. Oh. When forcible entry justified? Oh. Sabi ni Duterte, gumamit daw ng force. Ang sabi ni Duterte, gumamit daw ng unnecessary force. Hindi. Ha? Ah? Ang kahit ang pwersa pwedeng gamitin kapag nagsisave ng arrest warrant, ito yun. No? Oh. Sa rules of court, rule 113 section 11, anong sabi? When forcible entry justified. An officer, in order to make an arrest, either by virtue of a warrant or without a warrant, may break into any building or enclosure. May break. Ibig sabihin, maaaring sirain. Ha? Ah? Kung pinto 'yan, maring si ano, maring uh, maring sirain yung pinto. Yung gate maring ano 'yan, katulad ng ginawa doon. Yung gate na ano, ano lang naman 'yon eh, uh, yero na gate. Oh, tinanggal yung gate para makapasok sila. 'Yun yung ano, an officer in order to make an arrest, either by virtue of a warrant or without a warrant, may break into any building or enclosure. Where the person to be arrested is, or is reasonably believed to be? Papano if he is refused admittance thereto after announcing his authority and purpose? O yun ha, kapag naniniwala ang mga officers, police, tulad ng SAP, CIDG, si na ang taong aaristuhin sa warrant of arrest ay nandun sa loob, o kaya... Kahit hindi sigurado'ng nandoon, hindi naman, hindi naman 'yan 100% na ano. Reasonably reasonably believed to be there. Ha? Ah? Huh? Kung kumbaga reasonably, kumbaga na uh, pinaniniwalaan lang na nandoon, kahit hindi ka 100% na sure na nandoon. At hindi ka pinapapasok. after mong sabihin ang yung authority at purpose, pwede mong i-break ang any building or enclosure. Yan ang nakalagay dyan. Rules of Court, Rule 113, Section 11. Ngayon ang tanong, ang ginamit ba, ang ginawa ba ng mga pulis kahapon ay unnecessary force? Unnecessary ba yon? O kaya kung hindi man unnecessary, excessive o sobra? Ha? Yun ang tanong. Ako sa tingin ko, hindi naman excessive force yun. Hindi rin naman unnecessary yun. Kailangan. Kasi necessary force yun Hindi sila pinapapasok eh. Uh, hindi sila pinapapasok. So necessary force yun. Excessive? Hindi excessive force yun. Wala namang nasaktan. Wala namang napatay. Wala namang pagsabog na naganap. Ay, nung panahon ni Duterte, may mga pinatay. Pag mga ganyan, panahon ni Duterte, patay na yan. Papalabasin na lang ng laban. Di ba? Mga kabunyog. Oh, ang sabi ni Duterte, excessive and unnecessary force. <laughs> Nasaan naman doon ang excessive and unnecessary force? Ah, Nung panahon nila, talagang excessive and unnecessary force, pinapatay pa nila. Sa katunayan, yung mga CCTV, ano, ano eh, pinapatay pa nila nung panahon. Anong, anong nangyari noon? Yung mayor nga ng Albuera Leyte, si Espinosa, sumurinder na sa pulis eh, kasi ayaw niyang mamatay siya. Kumbaga para sa kanya, Okay na na nakakulong siya. Anong ginawa? Linusob yung kanyang kulungan. Madaling araw. ba? Diba? Tapos anong ginawa? Pinatay yung CCTV. Tapos pinalabas na nanlaban si Mayor Espinosa. Oh hindi natin sa hindi natin sa sinasabing hindi drug lord si Espinosa. Assuming tang drug lord. Pero malinaw doon ang pinapakita, sumurinder na yung tao nandoon na sa loob, linusob pa. O oh, yun ang excessive and unnecessary force. Kahit pasabihin may search warrant. Kasi may search warrant daw dahil may baril daw, may baril daw sa ilalim ng tinutulugan. O, oh, yun ang excessive and unnecessary force. <laughs> di ba? Yun yun. Ito hindi ito yung ginawa dun kay Kibuloy. Hindi pa yun excessive and unnecessary force. Ah? Hindi yun excessive. Necessary force yun. Justified yun na force. ah? oh, okay, anyway, basahin din natin yung sunod pang sinabi ni Duterte. O ito. Ayan. Sabi pa ni Duterte, With this overkill, I will this overkill be the landmark of this administration when dealing with individuals who are merely accused of committing a crime and have not been proven guilty beyond reasonable doubt. Wow! Ha? Huh? <laughs> Ang sabi ni Duterte, Overkill daw yung ginawa kay Kibuloy na paglusob sa mga compounds ni Kibuloy. Ang tanong ni Duterte, will this overkill? Ito daw bang pagiging overkill na ito ang magiging tat ng administrasyon na ito? Sa pagharap sa mga individual na inaakusahan ng uh, krimen, gayong hindi pa naman daw napapatunayan, beyond reasonable doubt, wow! Wow, ang nagtatanong yung taong nagtaguyod ng bill ng ano human rights ano? Si Duterte statement ni Duterte to? Ha? Siya ang nagtatanong ng ganon? <laughs> We ano ang ang tanong ni Marcos ay ni Duterte, will this overkill be the mark of be the trademark of this administration? Magiging tatak daw ba ng administrasyon na ito na overkill talaga sa pagharap sa mga ganyan? <laughs> wow. Sabi pa ni Duterte, ah, How can this administration, ano, will they exhibit the same lack of self-restraint they have shown towards critics of the administration when dealing with their supporters? Ha? <laughs> ah, how can this administration guarantee the preservation of the constitutional rights of our fellow Filipino Filipinos? when even the most fundamental of these rights are being trampled upon and blatantly violated. Wow! Mga kabunyog! Ha? Wow! Si Duterte! Ang, mang ang, ano, ang uh, numero unong human rights violator! Ang nire-raise ngayon ng mga issues dito sa paglusob sa compound ni Kibuloy ay ano daw, overkill daw yung nangyari. Magiging ganito na raw ba ang magiging takot ng administrasyong ito? Wow! <laughs> Ay, matindi ito mga kabunyog. <laughs> Awan ko dito. <laughs> ha? Ano ba to mga kabunyog, mga kaubayan? Si Duterte? Hindi, hindi si Duterte gumawa niyan. <laughs> Pinapirmahan na lang yan kay Duterte. Ginamit nilang pangalan ni Duterte ang nakakatawa di alam nyo mga kabunyog, ang nakakatawa dito sa mga DDS na to, kahit sila roke, kahit sila Celis at Badoy, ang mga bukang bibig nila ngayon, mga paglabag daw sa human rights, kawalan daw ng respeto, ah, ay ano bang tatak nila Celis at Badoy, mga SMNI, red tagger, di ba? Mga red tagging yan, tokhang, extrajudicial killings, ha? <laughs> ah? Kaya nga may kaso siya sa ICC. Kasi hindi niya sinunod yung ah, tamang amang mga proseso eh. Oh, 'di ba? Tapos siya ngayon ang magsasabing overkill. <laughs> wow. <laughs> ano 'yan? Tama lang yung ginagawa sa inyo. Sa katunayan kulang pa nga 'yan. Kung tayo ang magre-react, ang reaksyon natin Tama lang yung ginawa ng PNP, ng SAP at ng saka CIDG. In fact, kulang pa nga eh. Malambot pa nga yung PNP at saka CIDG. Yung PNP, SAP, Special Action Force, malambot pa nga ang ginawa nila. Di ba? Ha? Ano yan? Ano yun? Sino ang mga magugulo pa nga doon? Mas magugulo pa nga yung mga supporters ni Kibuloy. Di ba mga kabunyog, mga kababay? Wala, wala itong mga ano na to. Itong mga, itong mga DDS na to, wala na to sa hulog. Eh. Kung makapagsalita ngayon, Akala mo naman, sila yung mga tagapagtaguyod ng human rights, ng rule of law, ng due process. Wala. Kayo ang numero unong tagapaglabag niya nung panahon nyo. Kayo yung gumagamit ng excessive force noon. Kayo ang gumagamit ng unnecessary force noon. At malala pa dyan, uh, extrajudicial killings ang pinagagawa nyo. <laughs> O, oh, sabi ni Bong Santos, hindi bagay si Dugo, Digong sa kanyang binsay. Eh. Oo nga eh. <laughs> ah, napanood mo rin ba yun, ano? Ah, napanood mo ba yun, Chris Wan? Sabi ni Chris Wan, attorney, yung Eric Celes, galit na galit, gustong manakit sa mga salita niya. Oo eh, napanood ko rin yun. Akala mo naman sila, pagpagtaguyod ng human rights, ay mga red tagger sila eh. Kung makapag-red tag sila ng mga tao, kahit si Lenny Robredo, rinid tag nila. 'Di ba? Tapos yung mga nirerentag nila pinapatay, inaaresto. Oh, tapos ngayon sila yung ano, may ka, may ganang magsabi niyan. Loko-loko <laughs> tong mga to eh. <laughs> ha? Sa totoo lang, yung mga PNP saf nga kahapon at saka yung CIDG, malambot sila eh. Malambot. Ano lang sila? Alagang armado sila at saka ano, may nakaano talaga sila, may mga gears. Pasiguro sila eh. Pasiguro din sila, which is tama lang. Pero hindi nila ginamit yung mga armas nila, hindi nila ginamit yung kanilang pwersa para manakit. Ni wala nga putukang nangyari. walang nga ano, napatay. Wala. <laughs> Tapos sasabihin nila, overkill? Wow. <laughs> Ay, anyway. Tapusin na natin ito mga kabunyong. Nasusuka ako sa mukha na yan. <laughs> ha? Sige mga kabunyog mga kababayan. ah Magandang araw sa inyong lahat. Bunyog. May kung anong salita na ang ibig sabihin dito ay ang pagkakaisa. Bunyog. Bunyog. bunyog Party List Halika na, halika na, Bunyog Party List ka na. Halika na, halika na, Bunyog Party List ka na. Sa susunod, ang natinang suportahan, Bunyog Party List nagtataguyod ng katotohanan lumalaban para sa bayan